what's up? This is Scott, man. Back again for another video. Ang pag-uusapan natin today is about yung pinag-uusapan ngayon sa group, sa Facebook group. Sa mga hindi pa nga pala naka-join sa Facebook group, yung link na sa video description. Facebook group ng QCut Manoy IT. May pinag-uusapan doon ngayon kung effective ba daw talaga ang swap no root na app. Ang swap no root na app daw ba ay nakakapag-extend, nakakapagpalaki ng RAM? Totoo ba yun? Well, tetest natin yan para sure tayo dyan. Kung interesado ka, let's start! So yun, bago tayo mag-start, linawin muna natin kung ano ang swap file. Ang swap file is virtual RAM, parang virtual extension siya ng totoong RAM. Virtual RAM lang siya, so hindi siya totoong RAM yung ginagawa na swap file. Okay, yung RAM natin, may existing RAM tayo, tapos meron pang swap file. Yung swap file naman, dinudukot yan sa internal storage. Hindi sa internal RAM, internal storage, which is yung kung ilan ng internal storage sa smartphone mo, babawas siya doon. Kung ilan yung isa-set mo, 1 gig, 2 gig, 3 gig, 4 gig. Okay? Sa mga hindi nakakaalam, meron na talagang built-in na swap file ang mga Android smartphone. Nag-start daw to base sa research ko way back pa nung Android KitKat. And although nag-start na siya nung Android KitKat, hindi lahat ng Android nilagyan yan. Parang mas naging common na siya nung Android 7 pataas. So, basically, majority, hindi lahat ng computing device, hindi lahat ng smartphone, hindi lahat ng Windows. So yes, sa Windows may swap file din, laptop, PC, may mga swap file din yan. So hindi lahat ng computing device meron, pero majority at least meron. Majority, may built-in na. Okay? So like this one, like dito sa Infinix Note 8 ko, ang actual RAM ng Infinix Note 8 ko ay 6GB RAM. Ang swap file nito is around kalahati. So kung 6GB, expect ko na 3GB ang swap file ng Infinix Note 8 ko. So, magiging total RAM niya is 9GB. Pero 6GB lang yung totoong RAM. 3GB, virtual RAM lang. Yun yung swap file. Okay? Kami, papakita ko sa inyo kung paano chine-check ang swap file ng isang smartphone. Anyway, punta na tayo ngayon kay swap no root. Tetest natin siya ngayon. So, ang ginamit ko syempre pan-test is yung kilala ng lahat. Ang ginagamit ng lahat ng mga tech YouTuber. Ang Antutu benchmark. Okay? So, kagabi, tinest ko siya 4 times. At tinest ko uli siya 2 times today. So, kagabi, 4 times. Yung unang test ko is, nakaset syempre na si swap file ng 1 gig. Meron ako ng 1 gig sa aking internal storage para gumawa ng swap file gamit si swap no root. And guess what? Ang naging result niya. Papakita ko sa inyo. Sa unang test, so nakikita nyo dito, unang test is 97,000. 97,828. Meron akong 1GB na hiniram na swap file. Gumawa ako ng 1 gig gamit ang swap no root. 97,828 ang result. Which is, hindi yun yung alam kong Antutu result benchmark ng aking Vivo Y91. Alam kong lagpas to ng 100,000 plus na Antutu score. So, ang ginawa ko, dinelete ko yung swap file and restart ko, then tinest ko siya ulit. Okay? So, ang naging score niya is 109,000. 109,413 nung wala ng swap file. So, lumalabas, nakakapagal pa nga actually yung swap file. Nawala 12,000 eh. 12,000 Antutu score ang nawala. Ang laki nun. Para sa isang smartphone na ang baba na nga ng score, nasa 100,000 lang, binawasan pa ng 12,000. So, pinagpahinga ko ang smartphone, duda talaga ako. So, tinest ko for the third time. Noong third time, lumabas 99,000. May swap file yan ha. Gumawa ko ng swap file gamit si swap no root. And ang score is 99,325. Okay? Wala pa rin sa 100,000. Hindi talaga niya maabot yung 100,000 tuwing tinetest ko na naka-on ang swap no root with 1GB na swap file. Hindi talaga siya nagawa 100,000. Then, pahinga ulit. Nood ako ng isang episode ng anime, then tinest ko siya ulit. This time, wala naman ulit na swap file. Dinisable ko, dinilit ko. Okay? Ang score niya is 104,000. Yes, bumaba, pero at least lagpas na ng 100,000. Lagpas talaga ng 100,000 tuwing walang swap file akong kinecreate. Then, ngayong umaga, tinest ko, walang swap file. Hindi ko ginamit yung swap file. Tinest ko, baka iba yung makuha kong score. Baka mababa na sa 100,000 kasi iba kagabi, iba ngayon. Baka lang naman. For some reason, gusto ko lang i-test. Lumabas is 103,000. So, bumaba ng 1,000. Pero the point is, lagpas pa rin siya ng 100,000 na Antutu benchmark score. And tinest ko ulit after kong magkape.
Ang lumabas is 110,000. Walang swap file wala, zero. Hindi ko ina-activate dito baka kasi gusto ko lang makakita ng butas na mali yung AnTuTu benchmark. Walang swap file akong kinreate. Tumataas siya ulit ng 110,000. So, ibig sabihin, overall performance nakaka-degrade, nakakababa pa ang isang swap no root na app. Kapag nag-activate ka sa kanya, nagdagdag ako ng 1 gig, imbis na tumaas, bumababa pa yung overall performance. Okay? So, nakakadismaya yung part na yan. Ngayon, just to be sure, tingnan natin naman si swap file. Yung totoong swap file, di ba, nabanggit ko kanina kung inumpisahan nyo, hindi kayo nag-skip. Nabanggit ko kanina na meron talagang built-in na swap file na ang mga Android. Okay? Starting Android KitKat pa. So, supposedly dapat, kung ilan ang RAM mo, like kunwari, sa Infinix Note 8 ko, ang RAM nito ay 6GB. So, dapat ang swap file niya is dapat kalahati. 3GB ang swap file. So, overall, dapat 9GB ang RAM. Pero, 6GB lang doon ang totoong RAM. 3GB again is swap file. Virtual lang yun, hindi totoo yun. Support lang yun at parking lot lang yung 3GB na extra. So, ginamit ko yung dati kong ginagamit na pan-check ng swap file nung kausuhan pa na micro SD ang ginagamit na swap file. Sa micro SD, gagawa ng RAM. So, nung tinest natin, so ang app na yun, just in case na curious kayo, is Memory Info and Swap Check. Yung link nasa video description. Pero, pag tinest mo, ito ang kalalabasan yan. Ang built-in na RAM ko is 6GB RAM. Yang sa taas, yan ang 6GB RAM ko. Okay? So, ang swap file ko dapat around kalahati. Hindi exact, pero around kalahati is 3GB. 3.12GB ang total. So, yun dapat ang mangyayari. Dito naman sa Vivo ko na 3GB lang RAM, which is dito lahat natin ginawa yung test Sa Vivo ko na 3GB lang ang RAM, 2018 phone na model and Android 8. Okay? Dito, dahil may 3GB siya na RAM, dapat ang kanyang swap file is kalahati, 1.5. So, checkin natin gamit ang Memory Info and Swap Check. So, lumalabas dito, yan. Lumalabas dyan na sa 3GB RAM, meron akong 1.5GB na swap file. Built-in yan wala pang kinalaman dyan si Swap No Root app. Wala pang kinalaman dyan Swap No Root app. So, kung gagawa ba ako ng 1GB na swap file gamit ang app na to, magiging 2.5GB RAM na yung swap file ko. Nakita nyo kanina diba? So, 1.5 ang swap file built-in. So, kung gagawa ako ng 1GB, magiging 2.5GB na ba siya? So, gawa na tayo ngayon. Check na natin agad. Yes. Oh, sige, okay lang may add. Para lang natin. Para matest natin. So, yan. Meron ng swap file daw. Nakita nyo. So, double check natin kung may swap file na nga. Punta tayo sa CX File Explorer. Main storage, Android, data, Alacore, swap no root, file. Yan. May 1GB na. Yan. May 1GB na swap file na tayo. So, pag chinek ba natin sa Memory Info and Swap Check, magiging 2.5GB na yung RAM. Lumalabas na hindi pa rin nadagdagan. Okay? Ulitin natin. Baka bug lang. Open natin ulit. Lumalabas na 1.5GB pa rin ang swap file. Okay? Kahit i-restart ko pa yan. Gusto nyo i-restart natin? Okay, restart natin para sure. So yun, kakareboot lang natin. So check-in ulit natin kung nandun pa yung swap file. Punta tayo sa File Explorer. Punta tayo sa main storage, Android, data, swap no root, one file. Andun pa rin ang 1GB. Kita nyo naman yata dyan sa screen record. Andun yung 1GB. So, checkin natin ngayon si Memory Info and Swap Check. Kung magiging 2.5GB siya. Uy, guess what? 1.5GB pa rin. Okay. So, basically, peke itong swap no root. Yes, nakakagawa siya ng swap file, pero hindi naman siya nare-recognize ng system. So, gumawa ka lang ng swap file na hindi naman kilala ng Android operating system. Ganito kasi po yan. Pag gagawa ka ng swap file, dapat, usually nagagawa lang yan through rooted phone. Okay? And, papakialaman mo kasi dyan ang kernel. And para kilalanin siya ng Android system, ng kernel, na swap file yon is kailangan mo ng script para doon. Okay? So, typically, meron naman mga app na gumagawa na ng paggawa mo ng swap file, diretso na gagawa nyo ng script. The point is, dahil hindi nga rooted itong smartphone na to, nakakagawa siya ng swap file pero hindi siya nare-recognize ng system as swap file.
nakita nyo naman sa test natin na as you can see, hindi nadagdagan talaga ang swap file. So that's why nagde-degrade lang yung performance ng smartphone at hindi talaga siya nag-work. In short, nagtatapon ka lang ng, yung katulad ng 1 gig, nagtatapon ako ng 1 gig para sa wala. Hindi naman talaga siya swap file na nare-recognize ng system. Okay? Final thoughts. May mga nagki-claim na nag-work daw ito sa smartphone nila. Itong ginamit nila to, bumilis daw ang smartphone nila, nawala yung lag, nawala yung basta bumilis. Overall experience bumilis. So, I think hindi ako sure kasi iba-iba yung experience natin pero nakita niyo naman nag-conduct tayo ng test at sinilip din naman natin. So, magbabase ako sa ebidensya. Sa evidence, actual evidence kung ano talaga nangyari nung ginamit ko siya. Okay? Yun ang pinagbabasehan ko rito. So, I think yung mga nagsasabi na nag-work sa kanila is yun yung tinatawag na placebo effect. Alam nyo ba yung placebo effect? Yun yung sa mga doktor na yung kinukondisyon mo ang isang tao, yung isang pasyente na yung gamot na ibibigay mo sa kanya is yun yung nakakagaling talaga. Pero ang totoong laman lang ng gamot na yun is asin at tubig. Okay? So pag pinainom mo siya, dahil nakumbinsi mo siya at paniwalang-paniwala siya na yun ang mangyayari, gumaling talaga siya. Yun yung placebo effect. Research nyo na lang. So, I think placebo effect yung nararanasan ng mga user na sasabihin nila na gumana talaga yung swap no route, bumilis so on and so forth. Una-una, base sa mga nakita kong nag-comment, is i-restart daw yung phone para makita yung effect. Alam nyo ba na kapag nire-restart nyo yung phone, talaga namang nare-reset yung RAM. So, kapag bagong restart yung phone, is mabilis ang smartphone kasi kaka-restart mo lang. Kasi mabibitawan niya na yung mga cache, yung mga pending na mga tasks na hindi mo naman ginagamit sa background, bibitawan niya yon. So, yung RAM mo, back to parang optimized. Kasi wala ka pang binibigay sa kanya masyadong trabaho after mo mag-restart. Kaya siguro, bumibilis ang smartphone after i-restart. Okay, so hindi yung swap file ang nagpabilis ng smartphone mo. Ang nagpabilis ay dahil ni-restart mo yung phone mo. Actually, may video ako niyan. Kasama yan dun sa simple gaming mode na technique na hindi mo kailangan ng game booster. Ang kailangan mo lang is restart mo lang yung phone at tanggalin yung mga apps sa recent apps. Yung recent apps, ito yun, kung hindi nyo alam. Yan, recent apps, yung mga ganyan. Tanggalin nyo lang yan. Nakakadagdag na siya ulit ng free na RAM. Okay? So, yun. Placebo effect. Kung pagbabasehan ko yung evidence, yung test natin, wala talaga siyang effect and ang masama pa, nakakabawas siya ng total performance, overall performance. Pero, kung gusto mo talaga na gamitin itong swap no route na app, okay lang naman. Okay? Kasi, base na rin sa observation ko and sa mga test, safe naman siyang gamitin. So, kung gusto mo talaga siyang gamitin, and tingin mo talaga na may positive effect siya sa smartphone mo, sa performance ng smartphone mo, yes, feel free, gamitin mo siya. Gamitin mo siya, safe naman eh. So, kung useless talaga siya or may use siya, gumagana siya or useless siya, the point is, safe naman siyang gamitin eh. So, gamitin mo na lang din. Hindi naman masisira ang smartphone mo kasi ang pinaka-worst lang na mangyayari kung hindi nga siya talaga gumagana is nagtapon ka ng 1 gig or 2 gig or ilang gig ba yung ginamit mong swap file. Yung part na yon na storage is hindi mo muna magagamit hanggat nandun yung swap file na yon. So, nagtapon ka lang ng free storage. Yun lang yung worst scenario doon. Pero kung gumagana talaga siya, good for you. Okay? Pero personally, ako, i-uninstall ko na siya after ng video na to. Wala na akong reason para gamitin siya. Kasi, base nga sa evidence, sa test natin, useless talaga si swap file na kinikreate nitong swap no root. Okay? Kasi ang totoong swap file is gagana lang kung rooted ang smartphone mo. Okay? And lalagyan mo siya ng script para i-recognize siya ng kernel na totoong swap file. Swap file siya ng system. Okay? And dahil wala namang root itong swap file na to, hindi siya nire-recognize. Hindi siya nagre-register sa swap file ng system. Hindi siya nagre-register sa swap file ng system. So, paano siya gagamitin ni Android kung hindi siya naka-registered as swap file? Okay? Nag-create ka lang ng swap file, pero hindi siya kilala, hindi alam ni Android kung saan nakalagay, hindi niya alam kung para saan yun, kasi walang script para magdudugtong sa system at dun sa swap file. Kayo nang bahala mag-decide para sa inyo. Ako, tinest ko na sa inyo, pinakita ko na sa inyo yung resulta. Kayo na lang mag-decide. Gagamitin nyo pa ba ang app na to or hindi? Okay?
use the comment section. Kayo nang bahala mag-decide. Hindi ko ipakialam kung gusto nyo gamitin. Safe naman siyang gamitin eh. So, kayo nang mag-decide. Gagamitin nyo ba o hindi? Kung naging informative ito sa inyo, subscribe na lang, like, and share. Kayo nang bahala mag-decide. Anyway, this is Cotman. I'll talk to you again soon.